Seryoso ba yan? Mas okay ang tahong kaysa sa talong? Hindi pa kasi ako nakatry. May naganap bang pompiang? Dito sa babaeng nakilala mo sa dating app? Yes po, meron po. Bakit pinili mo pa ang tahong over talong? Anong meron? Nung natikman ko na rin po yung tahong. Yes. Mas okay pala siya. Seryoso ba yan? Mas okay ang tahong kaysa sa talong? Hindi pa kasi ako nakatry. Okay, so nung first time na nag-meet kayo, anong ginawa nyo? Actually, walang nangyari. Wait lang, parang nag-expect ka. Meron ba? So, nagkwentuhan lang kayo nung first meet nyo? Kiss. Yung kiss-kiss lang talaga. Eh, kiss-kissan lang naman siguro talaga magaganap pag ganyan, diba? At feeling ko mas maganda yung kanya kaysa sa akin. Bakit anong difference? Wala naman. Sa color lang siguro. Mas parang na-skincare yung kanya. Kaya na in love. Charot. Literal na siya ang nagpatibok ng cutie. Pero nag-feminine wash din ba ang mga tomboy? Oo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.